Bagal na bagal. Saka ano pas, babalik kita. Yes, yes mga kabayan, welcome back dito sa Berlomabin Gabaon TV. Ngayon, ang tagal-tagal po natin nag-aantay, hapon na po kasi. Sa tuwing hapon po, syempre, sa hirap ng aming trabaho sa site, marami po kaming napupunta dito. Kaming mga Pinoy, dito na po kami nagkikita. So, konting live lamang po sa kwan na ito. Laban lang sa buhay kasi napakahirap po talaga. Napakahirap pong pinagdadaanan. Marami pong pangyayari sa buhay na hindi natin inaasahan pero dumarating. Pero ang masasabi ko lang, sa lahat po ng pagsubok, focus lang, panalangin sa Diyos. Importante po yan. Hindi ko na po mabanggit-banggit yung mga pinagdadaanan ko, basta family problem po yung dumating. Hindi naman po mismo sa kwan, talagang yun ay mga kagustuhan ng Panginoon. Ika nga sa atin po yung pagplaplano, pero ang Diyos po ang nagbibigay ng ating sarili ang desisyon kung anong mangyayari sa ating buhay. Kaya ganun pa man mga kabayan, laban lang sa buhay. Ipaglaban natin ng ating kinabukasan. Kahit gaano po kahirap, laban lang po tayo. Mahirap nga po talaga kung hindi tayo lumaban sa ating buhay. Lagi nating tandaan, hindi po isang araw. Pagpatuloy lang natin, pag matibay po tayo, maganda po ang ating kinabukasan. Wag po tayong patitinag sa mga pagsubok po. Kasi kung nagpatalo po tayo sa mga pagsubok, mabubuwal po tayo. So isipin natin lagi kung ano yung purpose ng ating buhay, kung bakit po tayo nagpapakatatag para manatili tayo dito sa ating trabaho. Kasi madali pong magsabi, madali pong magdesisyon na ganitong gagawin ko. Alisan ko na po yung trabaho ko, maggagawa na po ako ng ganito, mag-i-invest na ako dito, magne-negosyo na ako. Mahirapan po tayo kapag gano'n. Ang laban po ay laban, kaya kinakailangan manindigan po tayo. Lalong-lalo na sa atin, mga OFW, marami pong umaasa sa atin. Naka-connection po yung pangarap ng ating mga anak sa atin, ang ating mga asawa, may mga pangarap din, may mga mitiin din. Lalong-lalo na kung tayo yung breadwinner. Kaya kinakailangan natin huwag basta-basta mag-give up sa ating mga trabaho. Pwede naman po tayong magnegosyo habang tayo po ay nagtratrabaho. Kaya napaka-importante po yan. Kung balak nyo pong mag-exit, wala pong problema. Basta decided po kayo. Ang importante po bago mag-exit, kinakailangan magplano muna. Kinakailangan gawin muna yung nararapat. Yan, pwede naman po tayo habang nandito tayo sa Saudi, pwede po tayong magnegosyo habang nag-OFW po tayo, habang nagtratrabaho po tayo dito. Huwag yung basta-basta mag-decide na magnegosyo tapos hindi naman pinursigi talaga, talo po tayo doon. Masarap nga po kapiling ang pamilya, pero mas masarap kung nakikita nating mabuti ang kanilang kalagayan. Pero kung nandyan tayo sa ating pamilya, nahihirapan naman ang pamilya, hindi sila mabigyan ng magandang kinabukasan, doble sakit po yun. Kaya ang sinasabi ko po sa live ko na ito ay para lamang sa aking pananaw, Fuera de los Buenos, at ang sinasabi ko ay base lamang po sa aking sarili at sa aking obserbasyon. At sana ang short na live ko na ito mga kabayan, bilang advice po sa ating lahat, sana makapagbigay po ng inspirasyon sa inyo, at sana po ay makatulong po ako sa inyo. Hindi po yung sana ay makasira sa inyo. Kahit maka-entertainment lamang po ako, ay okay na po sana kung ma-entertainment po kayo. Bigyan ko kayo ng background para makita rin po natin yung mga sama natin kumakain sa loob. Ayan, pila-pila po kasi hindi po ako makapasok. Kaya nag-vlog na lang muna po ako. Sana panalangin ko sa Diyos, mga ka-subscribers, kabayan, sana ay umasenso po tayong lahat, gumanda po ang ating buhay. Kaya hanggang dito lamang ang short na live ko na ito.
At lagi ko pong sinasabi na tayo po ay magsumikap, magsanay sa anuman larangan tayo napunta para magkaroon po tayo ng pagbabago, para umangat po ang ating buhay, ang ating sahod, ang ating posisyon. Ako pumili si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang tayo ay umasenso. Ako pumuli ang nagsasabi sa inyong God bless you po.